Welcome back to my channel. For today's video, magbumukbang po tayo ng aking in-order kasi ayaw muna akong papaglutuin ng asawa ko. So, nag-order ako sa labas. Isasama ko yung link nila sa baba pag nag-upload ako sa Filipino restaurant. They call it Tagpuan. Bumili ako ng Pancit. And then, almusal ko. Hindi ako kumain kagabi kasi wala akong gana. Tapos, hindi ako nag-almusal. Oras ngayon is 10. Ayan. Ililipat natin dito sa plato. Okay. Kain na po tayo. Lipat ko muna yung isda dito kasi gusto ko yung rice. Fried rice. Pero hindi ko kayang kainin lahat to. Siguro kalahati lang. Kasi kakain ako ng pancit. And egg. Ilagay na natin yung lemon sa pancit. Nalagyan ng buto. Patay ng pancit. Kasi ang tagal kong hindi nakakain ng pancit. So nag-crave ako. Hindi naman kasi alam ng asawa ko pumunta dun sa store. Sabi niya, order na lang ako online. Tapos pa-deliver. Ang dami, no? Kain na tayo. Inom muna ako ng water. May daing na bangus dito, pero mamaya ko kakainin kasi mas gusto kong kainin yung pancit. Pancit with fried rice. Ang sarap ng vegetables nila, malutong-lutong. Half cook lang. Gutom po talaga ako. Grabe. Ang sarap. Alam nyo guys, years ako hindi nakakain ng pancit. Kasi usually, ayaw ng asawa ko na bumibili ako sa labas ng pagkain. Kaya ako hindi naman ako marunong magluto ng pancit. Ngayon, inalaw niya ako kasi nasa trabaho siya. Wala akong makain. Order na lang daw ako kung anong gusto ko. Ang sarap. Sa mga Pilipino, Canadian dyan, try nyo yung Tagpuan restaurant. Filipino restaurant yun. Masarap. Ang dami nilang choices. Member sila ng DoorDash delivery. So you just have to pay.
Oh no, not to pay delivery. You just have to give tip for DoorDash man. Tikman ko nga yung daing. Ito din, tagal kong hindi nakatikim ng daing na bangus. Pasado. Pasado sa mga nagki-crave. Pero guys, masarap talaga. Ito na yung hapunan ko kagabi, almusal ko ngayon, tsaka lunch ko ngayon. Kasi, ano na, 10:10 na. Sunod kong kain mamaya na pagdating ng asawa ko. Hipon. Yun yung halo ng pancit. Ang laki ng egg nila. Egg yata ito ng ostrich. Sarap. Craving satisfied talaga, guys. Sarap yung daing. Daing na bangus. Yummy. Definitely, i-recommend ko to sa mga kaibigan ko. Itong restaurant na to. Masarap. Pinoy na Pinoy talaga ang lasa. Lalo na yung pancit. Delicioso.
Kasi mas gusto ko talaga yung pancit. Kung papagpiliin ako, spaghetti or pancit, pancit ako. Kuha pa ako ng kunting kanin. Hayaan mo nang tumaba. Mag-diet na lang sa susunod ng mga init. Pinagpawisan ako. Kasi gutom talaga ako. So wala naman akong naisip na gustong kainin sa almusal. Naisip ko talaga pancit. Yung delivery niya, in-order ko kasi late na rin. In-order ko siguro mga 9. Tapos prepare pa nila. Tapos i-deliver pa nung doordash guy. Pero just in case guy, nagtatanong ako bakit nagpapa-deliver ako. Kasi ayaw muna ako ng asawa ko papaglutuin. Kasi bed rest ako. At syempre ingat din sa mga nagdi-deliver. So ang instruction na linagay ko sa account ko doon sa DoorDash is iiwan lang nila sa door ko. Knock and drop off the order tapos go sila para less contact. Mahirap na. Tapos pagka-receive ko nito, sinasanitize ko lahat ng labas. Alam nyo naman, dito sa Canada sila parang exaggerated sa mga ganyan, which is okay naman kasi for our own safety. Kuha pa ako ng pancit. Masarap talaga. Masarap gumawa sila ng pancit. Gusto ko yung pagkaluto ng gulay kasi half cook lang siya. Yun ang gusto ko. Asawa ko kasi gusto niya yung talagang lutong-luto yung gulay. So alam na, makaka-relate yan yung mga asawang ibang lahi. Hindi lahat ng napangasawa natin is gusto yung mga Filipino food. Naku, asawa ko ayaw ng tuyo. Ayaw niya ng may mga black sauce. Tulad ng adobo. Pag nag-adobo ako ng chicken, I make sure na tinutuyo ko siya para hindi halatang maglagay ako ng soy sauce. Pero kumakain naman. Hindi kasi ako marunong magluto. Siya, nagluluto mula nung ni-require ako mag-bed rest. Siya lahat. Asawa ko nagluluto, laba, linis. Siya lahat talaga. Nung ni-require ako mag-bed rest, yung roll namin dito sa bahay, totally nag-turn siya ng 360 degrees. Kasi dati, siya, talagang nag-work siya like a horse. Kasi gusto niya nga magkaroon ng anak, makapag-provide ng maganda sa pamilya. Kaya he worked like a horse. So ako, siya naman nag-shoulder lahat ng bills namin lahat, rent. Siya lahat yung insurance namin sa dalawang sasakyan, siya lahat. Kasi fully paid ko naman na yung sasakyan, insurance na lang babayaran. Siya lahat yung bill. Ako lang yung nakatoka sa food namin kasi ako yung mag-grocery.
So ako yung nag-grocery, ako yung laba, luto, linis, kasi maliit lang naman yung bahay namin dito. So, ano naman, nakukuha naman. Then, may work ako ng full-time before, from Monday to Friday, 8 to 4 or 8 to 5. Minsan, one Saturday a month. Pero okay naman kasi may work ako, may off ako ng Sunday. Ang Sunday ko is maglalaba ako niyan, go-grocery for a week. Tapos magluluto na naman ako for the next day. Yun lang naman. Pero ano naman siya, parang pagka araw-araw mo nang ginawa, sobrang dali na lang. Nakakapag-computer pa ako, nakakapag YT pa ako habang nagluluto. So, manageable naman yung oras ko. Pero ngayon kasi, minsan naaawa ako sa asawa kasi nung bumalik kami from Albania, pagkatapos ng quarantine namin, sabak kaagad siya sa trabaho kasi nga ang laki ng nagastos namin. So, nagastos niya pala kasi hindi naman ako nag-spend ng sintabo doon. Kasi yung pera ko talaga, pera ko lang. Yung pera niya, pera namin. Yung sahod ko sa akin lang. So, naiipon ko siya konti-konti, pero syempre yung may mga expense tayo na kailangan din gastusan. Hindi ko na lang i-mention. So, yun, ang laki ng nagastos niya doon. Ayoko nang kwentahin kasi masakit sa bulsa. Kaya ngayon, back to work siya kaagad-agad. Kasi, mumulubi kami. Kasi kahit kami nasa Albania, yung mga bills namin dito, tumatakbo pa rin monthly. So, how long my husband stayed in Albania is almost 6 months. So, nung nag-stay siya doon, ako dito, nandito pa rin for 3 months, or 4 months before I follow him in Canada, in Albania. Siya pa rin nagbabayad ng mga bills ko. Ako lang nagbabayad ng mga pagkain ko, yun lang. And then, nung sumunod ako sa kanya, siya pa rin nagbabayad. So, kinukuha, kasi lahat ng bills namin, lahat ng rent, nakakonect talaga sa account niya. So, every month, doon kumukuha ng bayad. So, kaya, yung expenses namin for the whole 6 months is doble. Hindi sa expense sa bahay, kasi may bahay naman doon na asawa ko. May natiran kami, hindi na kami nagbayad. Yung expenses namin doon, yung food, yung here and there na appointment. Malaki yung Kaya ngayon, back to work like a horse again siya. Sabi niya mamaya, luluto siya ng pork chop. Nilabas niya na yung pork bago siya umalis. Sabi niya, you have just to stay in bed. Pwede naman ako maglakad-lakad, wag lang yung magtrabaho. Ang sarap. Naubos ko. Hindi naman. Half lang. Busog na busog ako. May natira pa sa pancit. Parang 1/4 lang nakain ko. And then, kalahati ng daing na bangus.
And then, kalahati ng rice is natira. So, done na. Anyway guys, if you are new to my channel, please don't forget to like and subscribe. Tsaka yung mga members ko po na nakalagay dyan sa description below, please follow them, connect with them. Napaka-legit po ng mga yan. Mag-iwan lang po kayo ng bakas na galing kayo sa akin. Babalikan kayo na hindi lang isa. Kasi ang dami din nilang mga legit other accounts. Pang bukas ko yan mamayang gabi. So, okay. Follow them. And connect with them. Okay? Thank you.